Good day! Are we digitally ready? This is the question that teachers and learners are probably asking right now. With the advent of DepEd's Digital Rights program, the Open Educational Resources, or OER, was woven together and finally realized. This project prioritizes the necessity to enhance the digital literacy skills of every teacher and learner in the country. Our OER mission is to connect the disconnected. OER is indeed an innovative initiative with a lofty aim to get disconnected schools and last-mile schools connected through ICT even without an internet connection. It is designed to cater to the need of these schools for interactivity, digitalization, and delivery of 21st century skills that will ensure that every learner is future ready. Join us in another training workshop and learn more about open educational resources, whose primary purpose is to provide support and assistance to learners and teachers in this rapid advancement of technology. Our goal is to build and strengthen the capabilities of public and private teachers, school heads, and supervisors by teaching you to create and design interactive, localized, and contextualized instructional materials for teaching using basic, advanced, and proficiency software and tools. Surely, this will be another exciting and engaging webinar training workshop. Together, let's all rise amidst this crisis. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong, ito kalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon sa lahat po ng manonood po natin ngayon at tayo po ay nasa ating special program dito po sa ETUlay. Ito ang tinatawag natin na coding. When we talk about coding, ito po ang isa sa tinatawag natin na soft skills na in demand kung saan karamihan ng mga natututo nito ay mabilis silang na-employ. At ito talaga ang forward ng ating pag-aaral or technology at ito ay ating in-offer bilang isang special program dito po sa ating ETUlay session. At tayo po ay nagsimula na noong mga nakaraang araw at ating inuunti-unti ang pagkatuto ng ating mga learners sa pag-code kasi napakahalaga po ng soft skill na ito. At kung sakaling kayo po ay bago sa session na ito, maaari ninyong bisitahin o i-check din po yung previous 2 episodes tungkol po sa coding dahil ito po ay sunod-sunod. Ibig sabihin po nun, kinakailangan ay nakita ninyo yung previous activity para may idea kayo sa current activity ngayon sa kasalukuyan. Kaya siguro din hawak na ninyo ang inyong ballpen, hawak na rin ninyo ang inyong mga papel para isulat ninyo yung mga importanteng mga quotes na aking babanggitin. We will make it very light. Tapos, pagkatapos ng session na ito ay maaari nyo rin pong ma-download ang PowerPoint presentation na aking ginawa para pwede nyo pong balik-balikan at ulit-ulitin. Kaya kung kayo ay handa na, isi-share ko na po ang aking ituturo sa araw na ito.
Okay, we are now in our special program or our special offering, what we call as coding. Kung kayo ay bago sa coding, huwag kayong mag-alala dahil gagawin natin itong napakasimple. Kahit na po zero knowledge, panigurado po ay at the end of our session ay marami po kayong matutunan. This is now our lesson 2, which is all about the CSS basics. At nilagay ko po dito part 1 dahil sa mga succeeding episodes po natin, kagaya last week, nilagay ko HTML fundamentals pero part 1. Abangan nyo yung sa mga next session, doon natin naman ilalabas yung part 2 para po doon natin maiuugnay dugtong-dugtong ang konsepto ng mga ito. So, in our online ETUlay tutorial for coding, these are our following objectives. First is for you to learn the basics of CSS while building a personal website. We are going to focus onto the document structure. Likewise, we can simulate it using the w3schools.com or even your notepad para pwede siyang tumakbo ng offline. So let's have first a short review what we have last week. Nung nakaraang linggo, itinuro ko yung paggamit po ng tinatawag natin na heading. Yung heading natin ay may H1 hanggang H6, kung saan ang H1, yan ang magbibigay ng napakalaking font size, habang lumalaki ang number, paliit naman po. So yung H1 ang pinakamalaki, H6 ang pinakamaliit. Next, after learning about the heading numbers, natutunan nyo rin ang paggamit ng paragraph tag. Sinisimulan natin yun sa letrang P at ini-end sa tinatawag natin na paglalagay ng slash at letrang P. So remember, in our previous activity, I keep on reminding na kapag sinimulan natin ang ating tag, kinakailangan ang ending tag ay nilalagyan natin ng slash. So if we have the H1 as the beginning, we close it with a slash and then repeat the tag for H1. Same thing goes with the P. At ito ang makikita natin. Ito yung mismong paragraph niya. Welcome to ETUlay Tutorial Coding. You will learn and enjoy the basics of HTML as the foundation skills of programming. Next, after that, you learn about the input type. So sa input type, ito yung kapag sinabi nating email ang ating nilagay, ipapakita niya yung box kung saan dapat i-type ang input na email o yung word na yon. Same thing, you have learned about placeholder. Ang placeholder ay kung ano ang inilalaman sa loob ng input type ng email. So pwede natin ilagay yan yung iba't ibang kagaya ng your name according to our idea kung ano ang gusto nating placeholder. Basta ang tatandaan nyo, ang placeholder ay yung magiging idea or indicator kung ano ang dapat i-type ng mga user. And lastly, you have learned about the input type submit. It is a submit button. All in all, you learned about 5 codes last week. The H1 to H6 heading, the paragraph tag, the input type email, the input type submit, and lastly, the placeholder. Yan, nakapag-review na tayo at kung yan ay inyong nagawa, tandaan lamang ang 5 codes na ito dahil ating itong dadagdagan ngayong araw ng mga CSS basic codes. So, wag na nating patagalin. We need to remember that when we talk about coding, we have the HTML and the CSS. HTML is the structure of the content that goes inside the tags. Browser provides the default style. Ibig sabihin mga bata, kapag sinabi nating HTML, kung ano yung tinype natin, what you see is what you get. At yan ay nakabase as default doon sa ating mismong browser. Okay? Mismong browser, yun ang ating makikita. Pero kapag sinabi nating CSS, nilalagyan niya ito ng control at mas pinagaganda niya. CSS controls the style of the HTML content. It lets you change the colors, fonts, layout, and many more. Ibig sabihin, kung gusto nating pagandahin ang ating ginagawang output, CSS ang nakakatulong doon. So, ibig sabihin, hindi nakakatayo along si HTML na basta-basta para masabing maganda na ito. Para tayo nakakita ng bahay na bare type, ibig sabihin, walang kulay, semento lang siya, pero mapapaganda mo to kapag nilagyan natin ng CSS. So, to tell you how to do that,
or to work on it, the easiest way to add CSS code to your HTML file is using the style tag. Please write it down in your paper. Ilagay style tag. Ibig sabihin, lalagay natin yung symbol na greater than and less than with the word style, at yan ang mag-i-indicate kung paano natin ilalagay ang ating CSS. We are just going to have a continuation of what we have last week at idadagdag natin itong format na ito. So, to continue, look at this one. We are going to have the style tag with the header number 1. Ini-indicate na yung header number 1 natin nung nakaraan, which is the name, yung ETUlay session. You have text align and then put a colon, put center, and then semicolon, and then put the braces, and then end the style by putting a slash onto it, and then put the style tag. So this is a selector. This is where you choose which HTML elements you want to add the style to. In this example, we have selected the H1 elements that we have previously done. So the H1 here is what we call as the selector. Okay? Sinelect natin yung area na yan para lagyan natin ng style. Tip, please make sure to include line breaks and tab. Para maging maganda ang paglalagay ng ating code, importante na kung kinakailangan lagyan natin ng tab para sa selector, we need to do that. Ano yung tab? Ito po, tingnan nyo, focus kayo ha. Nakita nyo yung word na style, tapos nakapasok yung H1. Ibig sabihin, pumindot ako ng tab bago ko i-type yung selector natin. Ang kinagandahan nito, madali nating nababalikan o nababasa ang ating ginagawang code. Nagiging malinis siyang tingnan. Kaysa type tayo ng type ng dire-diretso. It's an important tip for us to put the line breaks and tabs. Okay? Next, we need to use the curly brackets or braces. All styles inside it will apply to the HTML elements chosen by the selector. Ano yung curly brackets or braces? Ito po yun. Yung nilagyan ko in green. Importante na isabihin natin kung saan siya ipupwesto o saan siya ilalagay para maipakita natin yung ganoong format. So, to look onto it, kung paano siya, tingnan po ito. Di ba yan yung sinabi natin na style? The H1 and the text align center. It has also what we call as the property. It controls one aspect of an HTML elements in the style. Example, text align, color, width, and background, which we can actually see in our usual documents like Word, PowerPoint, na tinatanong tayo paano natin i-align yung text. So ito, tayo rin ang nagbibigay ng command. Ito ang tinatawag natin na property. So remember that one. This is the property. After that, we have the so-called value. It goes with the property. Lagi niyang magkasabay. Halimbawa, kapag sinabi mong text align, anong klase ng text align? Left ba siya? Right ba siya? Naka-center or naka-justify? At ito po yung tinatawag natin na value. So remember, dito po sa ating ginagawang style tag, mahalaga na ini-indicate natin siya completely. Remember, importante dapat ang mga detalye nito. Okay? Kasi kapag hindi natin nailagay yung complete details, hindi alam ng ating browser kung paano siya ipaprocess. We need to indicate it. So, to all of our learners who are currently watching, please take note of our new code na aking ituturo. Paglalagay ng style tag. And this time, we are using the text align. So, how are we going to have it? Nakita po niyo to? Ang ginawa ko ay una, yung heading 1. Iti-text align ko na mapunta sa center. Sunod, sinasabihan ko yung aking paragraph din na ilagay din niya sa ganoong proseso. Text align to center. Remember, you can have multiple styles in the same style tag. Uulitin ko hindi nyo kinakailangan na repeated na sasabihin, open yung tag natin for the style at i-close natin for H1. And then gagawa ka na naman ng another one for the paragraph tag. Dito, pwedeng umpisahan mo siya sa style at ilagay mo na kung paano siya ipaprocess, kung paano siya magre-reflect sa ating browser. So in here, pinagsabay ko yung H1 tag at yung paragraph tag.
And then after that, pareho ko silang ginawang text align, and it is in center. So to all of our learners who are currently watching, please make sure to write it down now. Style, H1, text dash align center. P, text align colon center. And then make sure lagyan natin to ng ganito ha, yung correct na punctuation mark. It's important na meron siyang curly brackets or braces at meron siyang colon at semicolon. Dahil yan ang nag-i-indicate ng property at ng value sa loob ng ating style. Okay? Moving forward. I want you to type this one in your W3 school. Kung wala po kayong W3 school, kung ayaw nyo magbukas ng another browser, okay lang na magbukas po tayo ng notepad. So ito po ang aking notepad. Ayan. I-minimize ko. Ayan. Tapos itatype lang natin. So ang gawin ninyo, kopyahin ninyo yung nakikita para ma-visualize ninyo kung ano ang aking binabanggit na itsura or style. It is indicated here that you need to type first. Ito, type nyo style. Pwede nyo gawin yan sa notepad. Click enter para bumaba yung line. Press tab para umabante. H1. And then after that, put the braces, text dash align, colon, space, center, semicolon, close braces. O di ba, dali lang? Ibig sabihin nito, yung style daw ng H1 na text align, ito daw ay gagawin natin into center. So pwede nyo gawin yan sa inyong notepad. After that, press enter again. Have the next line. Ito, i-type nyo to. Tinapat ko na. Press tab para magpantay-pantay ang alignment. Press P. That's for the paragraph area. Open braces. Text dash align. Colon. Space. Center. Dahil gusto kong naka-center siya. Semicolon. Close braces. Now that we are done, we move on. Ito yung tinuro ko ngayon. Last week, ito yung tinuro ko sa, nakalagay naman sa ibaba. So, ilalagay lang natin yan ulit. Okay? So, let's close the style tag. Remember to put the slash. After that, press enter and we proceed doon sa tinuro ko last week. So, you can copy this one. Ito pong area na ito, yung H1. Ibig sabihin yan yung heading 1 natin. Okay? Page 1, close the tag. Let's have ETUlay tutorial. Colon. Space coding. And then let's close the heading tag o yung H1 tag natin. Slash H1 and then close it. O di ba? Napakadali lang. After that, kopyahin nyo lang po yung susunod na in-indicate ko. We have the paragraph. Ibig sabihin yung paragraph, ito yung next P. Open that paragraph tag. At put it inside the quotation mark. Pwedeng walang quotation mark, nasa sa inyo. Pero kung gusto ko kasi naka-quotation mark. So, welcome to ETUlay tutorial. Colon, coding. Ba't ako naglagay ng colon? Yun lang yung gusto ko na laman ng paragraph. So you can also include whatever you like. You will learn and enjoy the, so you can just simply continue typing the basics of HTML as the foundation skills of programming. Period. And then I'll close that paragraph tag with P. After that, I'll press enter para bumaba. So, I am done now into this area. Di ba ang dali lang? Ngayon, ilalagay ko tong input type, email, placeholder, and your email address dito sa areang ito. So, I just have to copy that one. Yung input type, nabanggit ko nga kanina, ito yung box kung saan pwede tayo mag-type. Input,
type equals, tinuro ko last week na hindi pwedeng magkaroon ng space dito. Importanteng magkakadikit ito pag ginamit ang input type, email. Put the close quotation mark para doon. Have the placeholder. Ito yung laman ng box. At ang i-indicate ko naman ay your email address. Put it again in a close quotation mark and then yung symbol ng greater than, less than, nasa unahan, ini-end natin yon. Press enter and then next one is to put the input type for submit. Equal sign, submit, close it. So ito ang kinakailangan ninyong i-type. Ayan. And then after that, close it. Ito ang kinakailangan lang ninyong i-type dito sa ating notepad. And once you have it, o kung ito ay ginawa ninyo dito sa w3school.com, yan ay magraran ng isang format na ganito ang kalalabasan. So you will have this type, ETUlay tutorial, coding, at mapapansin ninyo, etong area na ito, yan yung ating H1. Na siya ay napunta na ngayon sa center because we indicated in our style tag that this H1 will be at the center. And then, we also indicated that the paragraph will be at the center. So nakuha ninyo na, ganun pala yung pwestuhan niya. Kapag in-indicate natin, ganun ang kanyang magiging itsura. So, if we are going to utilize the code, okay, I'll copy this code. Punta lang ako dito sa ating emulator. Okay, tingnan nyo ha. Ipipaste ko siya dito. And look, if I'll run it, ayan na siya, nakagitna. This is the ETUlay tutorial coding, which is this area. At sinabi kong naka-center. Paano kapag sinabi kong left? Kunyari lang, pinalitan ko, left. If I run it, it will move back to the left. What if I indicated this one as right? I'll run it and it will move to the right. So nakita ninyo na, yung pala ang importansya ng pagkukode ng style. Inilalagay niya sa pwesto kung saan dapat makita yung isang word doon sa aking ginagawang material. So remember the code. You could also put it there na naka-justify ang iyong paragraph. It run and it will be in justified format. Again, ang aking pinagagawa, it should be at the center. So ang ginawa ko lang ay sinimulate ko o pinakita sa inyo na paano kaya siya mapupunta sa gitna, sa kaliwa o sa kanan. Remember with the codes that I have presented. Okay? Now, moving back. That's the importance of the style tag. So I hope nakuha po ninyo itong konsepto na ito. Ang ginamit muna natin ay text align, kung saan po pwesto ang ating mga text. Moving forward, we need also to determine the so-called document structure. Ito na ngayon yung nilalaman ng ating CSS. The best way to select all elements at once is to have a parent element that contains all other elements. HTML gives us a tag called body that is explicitly designed for that purpose. Ibig sabihin nun, kaysa isa-isahin mo, papangalanan mo siya ngayon na body structure. Kung meron kang body o katawan, isahan na siyang gagawin. So remember our code now or our tag, body tag ang ating gagamitin. So, how to do it? This is one way or one example. Naalala niyo yung tinype natin kanina. Ang gagawin natin, ikukulong natin yung H1 at saka yung paragraph natin as our body. Yun ay iniligay natin bilang katawan mismo ng ating mismong text. So remember, ikukulong na natin siya ngayon. At kapag ikinulong natin o ikinahon natin siya sa loob ng ating pagkukode, yan mismo yung hahanapin natin na style. So, look at this one. Tingnan niyo po to. Gaya ng inyong nakikita, ikinulong ko po sila dito sa aking style. Ito yung style, style, H1P, style.
Ang ginawa ko ngayon ay nagdagdag ako ng tinatawag natin na body. Inilagay ko yung body mismo. Pagkatapos ng style, nag-indicate ako ng body as the start tag at in-end ko siya. So, ang gagawin lang natin, idadagdag natin tong body tag doon sa tuktok ng H1 natin at doon sa ending naman ng input type submit, yung ending tag natin para doon sa body tag, yung paglalagay natin ng slash. So, to do that one, kinakailangan nyo lamang i-start up o ilagay dito. Ayan. Dito po, pag nakita nyo yung style, ang gagawin nyo lamang po dyan, press enter, ilagay nyo yung salitang body. Yan yung body tag natin na ito yung nilalaman niya. Ito yung body mismo. I-end natin siya sa paglalagay ng body tag again, pero may slash na, yung closing. So yan yung susunod nating tatandaan. We could always have a lot of paragraphs, but we could also put them inside a body tag. At malaki ang may tutulong nun sa pagkukode natin dahil inaayos natin ang kanyang pinaka-format. Gaya ng nakikita po ninyo dito. So remember it, put that one in your notebook, ilagay lamang body tag. It wraps around all the content that is displayed on the page. Like this one. We always have a beginning and we always end with a slash. So yan ang style na pwede natin gawin para ilagay natin into that body type or body tag itong inilagay natin kanina. Okay? Moving forward. So, we could always something have like this style at inindicate ko na nga o pinakita kanina. Remember, the body style will affect all the elements inside our body tag. So, pwede na maapektuhan itong nilalaman na ito doon sa ating style. So, now, look at this. If we have the body, we also have the head. Itong head ay isang importanteng part ng pagkukode natin dahil ito yung nakikita mismo sa heading ng isang browser o yung pinakatuktok. Usually, familiar tayo rito, lalo na kapag tayo ay nagtatype ng URL, tapos nakikita natin yan sa pinakatuktok. Before the body, we always start with another tag called the head tag. It wraps around the style tag and other elements that are not content on the page itself, such as the title tag. Ibig sabihin, yan, head na yan, hindi yan nakikita mismo dun sa body ng isang website. Nakikita lang siya dun sa pinakatuktok, indicator siya. So to do that, we need to put this one as the head tag, pinakaumpisa. At ito nga, nagbigay ako ng example. Kunyari, ang gusto kong pangalan ng head tag ko ay Mark Anthony. Make sure that you end it with a backslash and title. Meaning, ini-end mo na kung ano yung title, ito lang siya. After that, have the word style. And then, ilagay mo lang kung ano yung body element na makikita dito. And then, have it with an ending. Sa pamamagitan nito, makikita natin na, ito yung gusto natin na makita doon sa pinaka-heading na naka-center lang itong item na ito as the title. So, to do that, kinakailangan lamang natin i-type sa pinakatuktok etong bahagi na ito. Head, title, and then the closing tag. After having that, ganito ang makikita sa tuktok. Ito yung ibig kong sabihin. Hindi siya bahagi ng katawan ng site natin. Siya ay makikita doon sa tuktok. Kung ano ang inilagay mong title sa tuktok, like ito, nilagay kong Mark Anthony, yan ang makikita sa taas. Kaya kapag nakakita tayo ng browser, tapos sa tuktok niya ay nag-type tayo ng www.facebook.com, di ba nakikita natin na title ay Facebook? Ibig sabihin niyan, yung title na tinutukoy dito sa ating tag ay kung ano yung title ng site na gusto nating gawin. So I hope nakuha po yun. Kaya kapag ginawa natin yan, inilalagay natin siya dito sa pinakatuktok. Head, have the title, and the style. Again, you just need to type this one, head, and have that one.
Once you have everything like this, nagawa nyo na siya, ay pwede nyo na yang i-save. Okay? Now, let's move forward. Tandaan ha, ang tinuro ko ngayon ay pagkakaroon din natin ng title tag. So, yung title tag na ito ay yung makikita natin sa tuktok ng isang site. Next. After having this, we can now proceed to the last concept kung paano natin bubuin yung ating CSS. At yan ang ating pinakahuling code na aking ituturo sa araw na ito. Para ma-indicate natin na latest version ang ating ginagawa, you need to indicate this tag. Exclamation point, doc type HTML, and then close natin siya on the first line before everything else. That will tell our browser that we are using the newest version of HTML5. So ang nagawa natin ngayong araw ay ang pagtuturo ko sa inyo ng text align, yung paglalagay nito as a body and as a head, and lastly, yung paglalagay natin ng title and the doc type. Once you have everything na nailagay ninyo, like dito po, ayan, nilagay natin yung doc type, yung head, yung title and style. And then the body na naturuan ko na o tinuro ko last week. Once you have it, simply save that one. Pag sinave ninyo, ang pag-save ay gumagamit ng word na main. Again, i-type ninyo ang word na main, tapos period.html. Again, main.html ang pag-i-indicate nun. Since na-save ko na to kanina, hindi ko na kailangan gawin. Remember, ang pag-save ay itinatype natin ang word na main period HTML. Okay? Now, saan natin makikita? Iyon. Tignan niyo po ito ha. Sinave ko siya sa aking desktop. And once you open the desktop, it will look like this one. So makikita po ninyo, ito siya oh. Nakita ninyo yung mismong may Mark Anthony sa taas. Ayan, sorry. I-zoom natin. Ayan. I-zoom natin ng mabuti. Kung makikita ninyo kanina yung ating keynote, this is now the output. Etong Mark Anthony na sa tuktok, yan yung ating title tag na ating nilagay kanina. So, kapag tinignan ninyo yung code, i-minimize ko lang, ilalagay ko dito para ma-visualize natin. The title tag is here on top. Next, we indicated that the body, our heading 1, this is our heading 1, should be placed at the center. Next, we indicated that our paragraph tag or our paragraph line is at the center also. At ito yung ating input type email, ang ating input type submit, and this now completes our activity for the day. All in all, you learned another 5 new codes. Ano yung 5 natutunan at tinuro ko ngayon? Tignan ito ng maigi para pwede ninyong i-review. Ang una kong tinuro, doc type HTML to indicate that we are using the latest version, which is HTML5. You also learned about the head tag and the body tag. You also learned about the title and then the style, which includes text align and center. I hope sa inyong mga natutunan sa araw na ito ay marami kayong nakita at magagamit. Congratulations, because you now have a total of 10 codes na alam. You can practice that. Pwede niyong balikan ang ating previous session. At sa paglipas ng araw, dadagdagan at dadagdagan natin yan hanggang sa makabuo kayo ng sarili ninyong website, hanggang sa makabuo kayo ng sarili ninyong applications. Remember, everything starts in small beginnings, and with coding, tayo ay pwedeng magkaroon ng new added skills na magagamit natin for future purposes. Dahil ang karamihan ng mga bagay-bagay, lalo na sa kasalukuyan, ay ginagamitan na po ng codes at hindi tayo dapat magpahuli sa paggamit nito. At pwede nyo itong pagkakitaan in the near future. With that, see you next time in our coding tutorial. Muli, ako si Tutor Mark
at pwede niyong balik-balikan ang episode na ito sa DepEd TV YouTube channel. Same thing din po sa DepEd YouTube channel ng Edtech Unit at ganoon rin po sa pagbisita sa DepEd Commons to download this presentation. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa susunod sa ating special program. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!